Yan. Bali, alam mo, talagang kain tayo. Pagkas mo mag-jogging, Yun, oh. exercise. Go, idol! Kakabahan ulit. Kayang-kaya mo yan. Sabog ang pawis. Pagod ka na lang. Yata! Yata, napagod ako. 3, 2, 1. Yeah! Yo, what's up mga G? So, kakagising ko lang. Umamalat ako. So, ayan, kakagising ko lang and mag-workout na ako. Maya-maya, nagpapabuhay lang ako ng aking dugo. So, ngayon, gisingin natin si Mariano G para samahan niya ako. So, papakita natin sa kanya. We're living in a tough time, Bakit? full of trials, heart. So, ayan guys. Masingit eh. Mariano G! Mariano G! Hi ka sa vlog. Hi! Oh, naman. Yun, ang ating Mariano G. So, yun nga guys. Bali, kumana ako ng Osmo kasi aayain ko na mag-workout si Mariano G. Today. So, Daddy, let's go! Oo, yun. Daddy! A few minutes later. Kaya ko niyo, Santa Mondays eh. Makulit ako eh. Daddy, good morning! Makulit. Guys. Good morning. Wow! Ganda naman ang ano niyan. Pagsulog niyan. So ngayon guys, papasama ko kay Mariano G. Walang video sa akin habang nag-exercise ako. So, sana hindi niya tayo inisin. Siyempre, kung anong gagawin natin. Para naman makapag-focus tayo. So Daddy, let's go. Fine guys. Hey, Sunday. Content tayo. Okay. Yan na yung ano guys, yan ito na yung body goal po ni Idol Cindy po para kay Idol Mariano. Let's do it! Wow. Parang sumasayaw eh. Galing ah. Anak A guys. few minutes later. Bale, kaya pa? Ayan guys oh. Parang hinihingal po si Idol Cindy doon guys. Ano niyo kung bakit guys? Kasi kakababalik pa lang niya sa pag-gym. Hindi naman talaga totally gym yan eh. Yan tinatawag na exercise at home. Ibig sabihin, no equipment po yan. So, mga isang linggo lang guys, yung ano niya, pagkahabol niya ng hininga, hindi na yan mangyayari. Kumbaga, babalik kasi yung tinatawag natin na stamina. Yung stamina natin na lalakas yung resistensya natin. Tapos, pag nag-exercise tayo, hindi na tayo maghahabol ng hininga kasi bumabalik na yung energy ng katawan natin. So, normal lang po yan sa mga babae o kaya lalaki na ikaw po ay hindi nakapag-exercise po ng mga ilang buwan, ilang linggo. Pag ikay bumalik sa pag-exercise ng ganyan, eh talagang hihingalin po kayo. Kasi po, na ano kayo, na kumbaga na natingga po yung exercise nyo. So, ilang linggo lang yan, babalik na yung normal na paghinga ni Idol Cindy. Normal yan. Yeah.
Ano? Hinihingal siya, oh. Alam niyo guys, yung program ni Idol Cindy po, napaka-simple pa yan. Pero, ano yan yung tinatawag na exercise na pampalose weight. Kasi, pawis ng pawis yan guys. Oo. A few minutes later. Ano? Talagang nakakapagod talaga guys, yung exercise. Mami, eh patapos? Matapos. Ay ginagawa para po sakay. Para po talaga. 3, 2, 1, rest. Switch sides. Single leg arm reaches. Right. Yeah! Mami. Kamusta yung workout? Ayan, wait lang ha. Wait lang guys. Ayan guys, sumabog talaga yung pawis niya. Maganda kasi talaga guys pag pinapawisan ka. Kasi po yung mga ano natin, yung mga pawis natin, tatanggal yan. Tapos iyon ka ng tubig, papalitan naman yan. Kaya malinis po ang ating katawan pagka lagi po pinapawisan. At saka magana po, masigla po kayo pagka kayo po ay pinapawisan araw-araw. Yan ang mga sikreto dyan guys. Nakapagod ka lang yung ginagawa mo. Ngayon hindi na kita ibabas. Oo, kasi sa akin. Nagpapapayaw. Ano yung nakatingin sa ganyan siya. Bakit dati? Mahirap pala yung ginagawa mo. Hirap. Hirap kaya. Ano? Baka lang madali tingnan pero nakakapagod. Nakapagod mo. Tara, hangkat kain. Get Ano ka. reaction niya? Hindi ako. Oh no! Ano sabi ni Idol Cindy? Ay, Idol Mariano, nakakapagod pala yung ginagawa mo. Hindi na kita ibabas. Tapos, tara, akit tayo, kakain. Inaalok agad ang pagkain guys si Idol Cindy. Pero, okay lang po yun. Kasi nakik-exercise ka na eh. Kumbaga, hindi na yan, kumbaga, yung kinakain mo, hindi na yan mag-stuck sa tiyan mo. Kasi, nandun na yung, yung pag-exercise mo. Matutunaw lang yan. Kaya, Idol Cindy, go lang kahit kumakain ka, no problem. Okay yan. Kasi, kailangan mo rin ng Oo, lakas. nakakaibis pa mo lang. Nagaya siya parati kumain. Tokso si Mariana di sana ako pagdadahit. Kabutin ako pa. Nagugutom ako, mami. Tara, may bibilin ka. Tara, lakad tayo. Wala ako pera. Oo, pala. Tara, cash out natin yung pera ko. Bakit? So, ayun, magka-cash out kami. Pera. Dahil ngayon niya lang naisipan mag-cash out kung kailan wala ng pera. Kung kailan may bibili na siya, tsaka niya naisipan. Very good that. Very good. So, ngayon, lalabas kami, maglalakad kami. Para naman matagtag naman ang aking body at bill ko. Yung bill ko, napansin ko may lupa-lupa, sobrang tiklop. Sobrang tiklop. Yung mabuhangin pa sa Pangasinan, sa Bataan, sa Zambales. Naiipit guys, nagiging libag. So, ano na daddy? Ay, face mask. Bili na lang tayo.
So, yun, face mask din wala kami, guys. Kasi, pag may face mask, mahirap din kasi alis ng alis, ulit ng bunot. So, naubos din agad yung face mask. Hiningal ako sobra. Sobra akong hingal na hingal. Tara, natutulala ako saan. Let's go, Daddy. Okay guys, ayan na po ang ating reaction for today. Yan po ang body goal po ni Idol Cindy po para po kay Idol Mariano. Nakaka-inspire guys kasi po yung mga iba dyan na hindi po nag-exercise, na pinabayaan na yung sarili, bigyan nyo rin na ng time. Kahit man lang sa isang araw, mayroon kayong 5 minutes or 10 minutes guys, napakalaking halaga po yan para sa ating kalusugan. Kaya sa mga bago dyan, don't forget to subscribe and click the notification bell for more updated my videos guys. Salamat pala sa pagsama nyo po sa aking reaction today. Mag-ingat po palagi and God bless you and more power. Congratulations kay Idol Cindy po dahil nakumpisa na po siya sa pag-workout. And of course sa ating Idol Mariano. God bless you and more power.